Dami yung paliguan rin, oh. Kahit kasunod ko, malikot ah. Sarap inumin ng tubig. Oh, that's crab. Crab. Oh, crab. Baga makatapoy ba no nga puro lang ka paspas ba kay hindi na ka musika na sahay. Pero pasaka nila magkuan sila. What's up everyone? I'm back with another video, and today guys we're currently here at the Coney Island here in Beach Area E. So we're parking here at Beach Area E guys. So look at the view. One. We're just halfway the Coney Island area. So now we're here at Coney Island guys. I don't know if this is the Coney Island proper or it's just the entryway. And we have the House of Seafood here, which is very popular for their crabs and seafoods. So now it's time for lunch and we're looking for a place to eat our lunch. And a lot of bikers too. Cafes Blasco at Bistro. Yung pagbalhin pinala ko sa PNG. Bakit mo nagkape, anak? Di ba, dinkin, no? Dinkin, may hawak naman na. Yung sa man, lang saan mo pag-transfer? Wala, paan lang. Kailan? Wala, dinkin, tawag na ko ah. Sulod naman, wapagani picture. Yan. Picture sa oy. Paka-ebidensya. Oh, pinahadlok ikuan. I just gotta get out of this prison cell. Someday I'm gonna be free, Lord. Somebody. Every day of my life, I will till I ache on my bones. At the end, let's try a big ride. Nagpalibot na. Kasi dito sa sulod. Oo. Ito siya rin, sa sulod ta. Pwede lang, pagpagbusubo kay raghanga kayong beer ba? May daghan magkuhan dyan, pasulod no? Ani. Sayang kayo, di na ito makuhan. Anata dere.
Di ba nila limad doon? You are here. Analagi ang mga beach dito na side oh. Amri oh, pwede maliguan diri oh. Ah, there's scuba diving here. Sigurado ka nga wala kay problema sa heart pa. Oo. Pwede man mo makita kung hindi ka na-scan. ECG, hindi niya mo siya makita eh. Pero kung makabar sa mga insurance, okay ra. Hindi ka wala ko kaya nga. Ako'y na-feel nga dili. Kaya naman kay hypertension history, di ba? So pwede mo ma-blame. Pwede mo maingon nga. Makakuha ang kasas facility. Kasi yung request na rin ang sana. Pero normal naman. Oh, picture. Sige, lusulot na. Baga makatapol ba no nga puro lang ka paspas ba kay hindi na ka musikan sa ay. Pero pa masaka nila maging pa nila. Para masaka nga mo sila masaka na talaga. Sarap inumin ng tubig. Parang siyang dili. Maligod na pala yung gagagamit no? Raining. Pagkakilasa na itong butang sign. Kaya kung kapatisan, wala. Wala kita ka pala hato pa doon. Ago kayo no? Mayo paliguan rin oh. Ay, kasunod ko tayo, maligot ta. Oh, taking rest for a while, guys. Jay, Ah, ako nang pauway-way ta natin, tagay-tagayin ba? lagi nami ito na beer nabugnaw kayo. Dito na ba dito yan?
best friend.